pwede magbalik na lang mo, day. Kaya ano ba okay na kung apo, day? Hindi ko ka anak, tay. Kaya naman, kinaan kay Uya Bron. Aba, ay, ako yung kasama mo dati sa bilangguan. Ang party no? 2000 ano yun? 2025. So welcome back again guys. So ngayon time check 11:22. So ngayon guys, bago lang akong gising guys, no. Morning ngayon. Malapit na mag-udto. Mag-prank call tayo random guys, no. Maghanap tayo ng mga pa-prank natin. So ayun, maghiram muna tayo ng CP. Yun yung mga kaibigan guys. So dito kami natutulog guys, no. Yan. Yan. So ayun guys, nakahiram na tayo ng cellphone. si phone pala phone. So yun, kasi up na guys, no? So let's go. Hello? Hello. Hello? Brad, niya. Musta na ba ka, Brad? Ha? Musta na ba ka diha? Ha? Kamusta na ba ka diha? Sino to eh? Sino to? Ay, bakit nasaan ka ngayon? Ay, Wala eh. ano? Ha? Eh, Hindi mo na ako kilala? wala na. Kalimutan lang ito eh. Ay, ano ka ba? Ay, ako yung kasama mo dati sa bilangguan. Ang party no? 2000 ano yun? 2025. Saan yun, dati? Bakit eh? Nakalimutan mo na ako ba? Ngayon ka lang magparang ba? Hindi. Paano kita di magkalimutan? Hindi. Kasi, anong buhay mo ngayon? Ha? Ano ng klaseng buhay mo ngayon? Ano? Ano klaseng buhay mo ngayon? Makakasinsyo ka na. Kung nandito ka lang sa tabi-tabi, mapunta ka na rito. Sayang ka eh. Saan ka ngayon? Nakauwi kasi ako ng Mindanao. Nakauwi ka ba sa Mindanao ngayon? Oo, nakauwi ako sa Mindanao. Pagkatapos ng gira dito sa Mindanao, nakauwi ako. Nakauwi rin ako dito sa Luzon. Nasa Luzon ka. Wow! Ay, sayang naman. Kung nandiyan lang ako, manghiram sana ako ng gatas. Pang ano ba? Manghiram sana ako ng pera pang bili ng gatas ng anak ko. Magkano? Ay, 1,000 lang kung gustuhin mo. Kung gusto mo lang. Anong pangalan lang i-address ko? Ako, ang pangalan ng address mo? Wow! Ay, nilubutay mo na lang ilagay sa Palawan. Bakit nakatawa ka? Ha? Nilubutay lang, ilagay mo dyan, nilubutay. Magtagay tayo. Ha? Punta nga rito, magtagay tayo. Susunod dito ako sa Mindanao nga ne. Ya, ikaw nandiyan ka sa Luzon. Oo nga, nandito man ako sa Mindanao. Magpunta lang ako dyan para magtagay. Hindi, wow! Tadaan. Punta ka rito. Ay, wag naman. Kasi, ba't ako ang pamasahe papunta dyan? Ano ka man, ay? Mura lang. Sabihin mo lang yung pangalan ko dyan sa airport. Ala, sa ato pa mabigat yung pangalan mo? Mabugat ba? Ha? So ayun guys, huwag kang nauto natin yun. Hindi yung kilala. Siguro balo tumali. Asot, isitol. Hello? Hello? Oo, punta ne. Lolo, the rich body, day. Ne? Lolo, the rich body, lolo. Oo. Ato daw na ko'y paguntada, day. Ano man? Ay, ang akong apo, day, na problema. Bigala ko, pila ka adlaw na wadi ulit dili na wadi taon-taon. O siya ba, day, nagbuwag mo? Oo, dugay ra. Hindi, ako apo bagunday. Di ko gusto na bang ako ng apo, day, kinabayad na karon. Dugay naman, 5 months na. Ano man,
Bantog akong apo day na payat na kaayo. Tapos, wala uli-uli dire. Unsa jud di ay? Wala na akong kabaluan na atay. Pwede magbalik na lang mo day. Kaya ano ba okay na akong apo day? Day, di ko gusto day na akong apo day ba? Butang sa alagadi day. Masabtan po din mo pa ang among sitwasyon karon. No. Daday. Di ko kaano-ana atay. Kaya naman sinaan na kayo abroad? Wala po. Dili ba ko na? Ano dala ko? Kung mauli akong apo na, gusto na ko pantuol dira. Ay, dili mauli dira, pantuol ako dira. Ang sabas? Ayaw lang tay. Di ba ko na kung apo ba siya? Ba di ko apo na ay? Ako suryahan lang na. Pero friends mo sa Facebook. Oo, friend. Di ko gusto na ba kaya kung apo na, pila na kaadlawa na di uli dire. Ya. Ang yung mga gamit ba yan, gamit na nabilin dire. Ya, amot asa na adto today. Wala man ko kabalo tay. Gigugay naman ni wala. Unya, okay naman po siya pag sasak na mo. Sao na na ay? Nalibog ko na ba kaya akong apo ba? Kaya ako ba na gigikan ko sa trabaho. Siyempre, principal man ko sa Dunya Carmen. Sumaw na tingala po ko na akong apo. Ito sao man ako nina. Di naman maguli-uli. Hello? I-chatan lang na ko na tay. Di, ano na lang. O siya pangalan ko di mo? Kalimot man ko. Lacey. Oh. Lacey. Asain mo yung balay. Kato na natin ka. Ayaw rin tay. Di, magsakyan na lang ako. Magkutsir ako. Ayaw lang. Ah, sige. Basta, ang importante akong apo ha. Tama, okay mo ba? Chatan lang ako to. Bila ko gusto na kung tama, okay mo kay ako, guwang-guwang na baya ko niya. Pila na lang ko katuig rin kalibutan na. Na gusto po na ako makakita pag apo dayon. Ako gusto na ako na ma-okay mo. No, Sige tay. bantay ka. Ha? Bantay de ha? Tawag likog balik ugma. Hello. Sige. Sige, love you. Ay, ingat, tay.